Good morning mga kaluto. Ito po ay ipapakita ko po ang paghimay ng malunggay. Hinihimay po ng mga anak ko. Okay? Mamaya gagawin po natin yan. Ginataang malunggay sa Tinapa flakes. Okay? Mamaya. Ayan mga kaluto, patapos na po ang paghimay ng malunggay. Ngayon po ay maghihimay naman po tayo ng tinapa. Gagawin natin flex at isasawag natin dyan sa malunggay. Okay. Ayan po mga kaluto. Nag-start na po maghimay ng tinapa. Gagawin natin flex. Okay. Siguraduhin po natin na matanggal natin ang tinik ng maayos para hindi tayo matinik. Matinik kasi yung tinapa, okay? Ito po ay tinatawag ding kinunot. Okay mga kaluto, mag-start na tayo. Maglalagay na tayo ng cooking oil. Okay. Konti lang po. Konti lang ang cooking oil natin kasi meron naman tayong gata. Hintayin natin uminit. So, sautein muna natin yung garlic onion. Diyan lang. Okay, unahin na natin ang garlic. Sunod natin ang onion. Mga kaluto, panoorin niyo po hanggang dulo para malaman niyo ang kumpletong ingredient. Ngayon po, lalagyan na natin ang nilagyan na po natin ang gata. So after 2 minutes, lalagyan na rin po natin ang malunggay. Ayan na po mga kaluto, kumukulo na. Lalagay na natin ang malunggay.
ayan mga kaluto, ayan lang po natin kumulo. By the way mga kaluto, don't forget to subscribe, like and share. At pakihit na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod natin video. Okay mga kaluto? Kaya muna natin kumulo ito. Shoutout nga pala sa Kabikulan, lalo na sa Batch 89, Gubat National High School, at sa Gubat Non Kami Group, Aldana Elementary School, sa teachers and principal. Shoutout din sa inyo dyan. Shoutout din pala sa mga OFW natin. Alam ko mahirap kasi dati rin akong OFW. Pero tiyaga at tatag ng loob, dasal, ingat lang sa araw-araw. At happy fiesta nga pala sa Gubat Sorsogon, sa aming patron na San Antonio de Padua. So yan natin kumulo ng 2 minutes. Balik tayo. Ayan mga kaluto, ilalagay na natin ang kakanggata sa huli. Okay. Another 2 minutes. Kukuluin natin. Kaya pala maglalagay tayo ng asin. Mga half teaspoon lang. Yan. Dagdag na lang kayo. To taste na lang kung medyo tabang. Haluin natin. Ayan. Creamy. Kuluan natin ng 2 minutes. After 2 minutes, pwede na tayo mag-plating. Ayan na po mga kaluto. Nagmamantika na po sa gata. Mga kaluto, tapos na po ang ating nilutong ginataang malunggay sa tinapa, Kinunot style. Okay, mag-plating na po tayo. Tapos na po. Napaka-creamy. Ayun mga kaluto, ito na po ang ating finished product. Ito ay tinatawag na ginataang malunggay sa tinapa, Kinunot style. Okay mga kaluto, thanks for watching. Bye! God bless!